Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! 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 Hoy, Duday! Ang bihira na naman. Nakialam ka na naman eh. Ang bihira tong batang. Ano na naman ginawa mo? Ano na naman nakain? Ang bihira. Aray! Bakit lang? Ang bihira naman itong lolo. May reklamo ka? Oo. Wala naman tangi. Ang bihira naman. Paano may reklamo ka? Wala nga. Oh, mukhang pinakain na. Alam ko na ang kinain ni Duday. Duday, ano bang kinain mo? Uncle Diego, kinain ko po yung cookie ni Rocky. Sabi ko na nga ba eh. Puro pa naman chocolate yung cookies ni Rocky eh. Ay, sa mga kabisyo pa natin nakatutok sa atin, kayo pa rin po yung nakatutok dito sa pinakamasaya, pinakamakulit na programa. Alam niyo na sa mga ganitong oras, basic na po yan eh. Pag nakatutok ka sa 90.7 Love Radio, abay nako, parang baka masabihin ka ng pasahero mo, Kuya, adik ka ba? Ba't dilat na dilat yung mata mo? Kagaya na lang nitong Grab driver na si Brian Tadena. Di ba? Dilat na dilat ang mata, mukhang adik o adik sa Love Radio. Brian Tadena, sir! Maraming salamat sa pakikinig. Grab on! Alam niyo, dami talaga nakatutok sa ating mga grabberoo. Grabberoo, thank you, Ru. Eto, hindi na natin patatagalin to. Pag-usapan na natin to. Sa bansang Argentina, nadiskubre umano ng isang lalaki na kung saan naimbento niya ang isang machine na tinawag niya itong reggaeton bigan. Kuha ang idea nito sa isang machine na kayang makontrol ang volume ng TV at speaker sa mga bar. Aba! Ang naturang machine ay gumagana sa tulong ng AI o Artificial Intelligence. Kaya sa isang hudyat mo lang, kaya mo nang pahinaan ang speaker ng iyong kapitbahay, maging ang pagpatay nito sa mga pinapatugtog na musika. Kapag kasi na-detect daw ng machine ang malakas na volume ng kanta, agad nitong magsisend ng sign na sa pamamagitan ng Bluetooth device diretso sa naturang imbensyon. Aba, mukhang maayos to. Logican na natin, Dutang. Ay, sige. Huwag mo nang patagalan yan. Logican mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! Alright, mga kabisyo! Logica na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Basic to sa mga Pinoy na maingay. Lalo na kung may okasyon, di ba? May videoke na wala sa tono, nang hinubog bala. Yung kahit makiusap ka na pakihinaan kasi hindi ka makatulog dahil may pasok ka pa kinabukasan, hininaan nga, pero konti lang. Pero meron talaga na parang walang pake sa kapitbahay pag may okasyon sila, di ba? Now, logican po natin ang maganitong pag-iisip. Marami pong posibleng dahilan kung bakit may mga taong hindi po nagpapakita ng pakialam sa kapitbahay tuwing mag-ingay sa kanilang mga okasyon. Isa po sa mga dahilan dyan ay ganito, kawalan ng kamalayan. Maaring hindi nila po napapansin ang kanilang pagdiriwang ay nagdudulot ng abala o ingay na sa kanilang kapitbahay. O kasi sa ilang kaso, maaring hindi nila alam na ang tunog ay nakakarating na sa ibang bahay. Which kung minsan, naiintindihan po natin yan, di ba? Kasi kung minsan napapasarap ka, hindi mo na napapansin, malalim na pala yung gabi.
Gaya na lang nang nagpaalam ka sa misis mo. 'Di ba? Si Brian nagpaalam kay misis niya, mag 1 bottle lang ng tropa. Tapos yung 1 bottle, inabos ng 3:00 ng madaling araw. Napasarap. Kaya pag uwi mo, ayan yung misis mo, nandyan na sa sala, 3:00. Hawak-hawak yung malaking tinidor na nakasapit sa dingding nyo. Bala ka nang tusukin. Brian, ingat ka ha. Ay, kailangan mo bang i-memorize yan? Basic yan ha. 36 after 7 o'clock. Good evening, Metro Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!